Kumusta kayong lahat? Good morning, good evening po sa lahat. Welcome po. Ayan, 1 million viewers in the house. Maraming salamat po sa ating 1 million. Kung sino po yung nakikinig dyan, maraming salamat po. Ayan, balis na. Iniwan na ako. Iniiwan na ako ng mga ibang tao dito. Ayan, 2 million. Shara sa ating 2 million. Thank you. Kumusta kayong lahat? Tagal ko lang din nagla-live dito. Pwede ba ako mag-add guest dito? Add guest. Add guest. Add guest. Add guest. Ay, hindi. Wala talaga siya. Hindi pwede. Ang hirap talagang mag-live sa YouTube. Wala nang nanonood sa akin sa YouTube. Isa na lang ang nanonood. Hindi na ako pinapansin sa YouTube. Shoutout po sa mga 2 million dyan na laging nakasupport. 2 million pa. Hindi na ako nakasupport sa YouTube. Kumusta kayo guys? Kumusta po kayo mga nandito? After a long year, kumusta po kayo lahat sa mga YouTube ko? Tagal ko na kayong hindi nakikita dito sa YouTube. Sa lahat po ng mga nandito ha, so mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Comment lang kayo. Comment. Hindi ko na nakikita yung mga tao dito. Silent viewers po ba kayo dyan sa baba? Mag-comment lang kayo ha. Mag-comment lang kayo. Ay, alam ko pwedeng magpaakyat dito eh. Pwedeng umakyat dito yung tao dito eh. Kaso ang problema, pupunta ako pa sa YouTube ko. Ay, hindi pala pwede. Mawawala ako. Kailangan talaga meron ako dito extra cellphone. Ano nagka-comment? Yan, wala na talaga. Shoutout sa ating 1 million na lang dyan. Salamat sa 1 million. Mag-end na ako guys. Wala talaga nanonood dito. Thank you.